Tapo dito. Dito pa, pag-ugon. Sir, dito muna pag-ugon. Sabi mo, sa dami nila. Sila na maalala ko dito sa mga na. Pinag ko na yung dito. Sige, para mabasa niya. Kasi minsan na lang ginawa ko para may chat sa office. Doon na lang ang bagsakan para ito sa isa. Yung kayo hindi na kami ang nakapagsan. Kapag muna rin sa kami. Kaya basta kumuha ka ng Kasama na yung kaya. Kaya na may pinansin alam ko nandun ka pa sa akin. sa bahay. Hindi ka rin nakakos Sana kita doon sa pagkait sa mga kayo kung malanganin sa oras, ito balik tayo. Galing sa bayan ng Bilog, matapos Kailan ka balik? sunod natin. Ito yung Martes yung festival naman.
Yes, sir. GSO. Tawaran pala bilhin mo. Ano, kailangan kumulo na sumalong. Bota kami, kaya makakakulit. Hindi na nila pera sa kaya. Bota nga dito gamago para may bayan kasi. Eh, pati ayaw nila mo pagkakami. Don't forget to follow and share and subscribe sa aking channel. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Bye.